Multiplication of rational numbers. First, let us review fractions. The numbers in the form of where A and B are not whole numbers and B is not equal to 0. Halimbawa o example, 2/3, 1/3, 3/4, and 1/4. Yung mga yan ay proper fraction na kung saan whose fraction or whose numerators are less than the denominators are called proper fraction. Yung numerator ay mas mababa sa denominator. Sunod, 4/3, 7/6, 11/10, 12/11. Ang mga yan ay tinatawag na improper fraction. Fraction with the numerator either equal to or greater than the denominator are called improper fraction. So, ang improper fraction, pwedeng equal yung numerator sa denominator or mas mataas ang numerator sa denominator. Sunod, 1 and 2/3, 2 and 2/5, 5 and 1/3, 11 and 5/7. Mga yan ay tinatawag na mixed fraction. A combination of a proper fraction and a whole number is called a mixed fraction. Ang mixed fraction ay mayroong isang whole number at may kasamang fraction. Punta na tayo sa multiplication of rational numbers. The product of two rational numbers is equal to the product of their numerators and product of their denominators. A/C times B/D, wherein A and B are numerator and C or D ay denominator, is equal to AB/CD. Bali yan po yung ating magiging gabay o guide sa pag-compute o pagsasagot ng multiplication of rational numbers. Example, so given 1/2 times 1/2. So solution, 1/2 times 1/2, gaya ng nakalagay dun sa procedure o sa rule ng multiplication ng rational number, we need to multiply the numerator to numerator and denominator by denominator. So, yung 1 and 1 ay numerator and 2 and 2 is denominator. So, we need to multiply both. So, numerator and denominator to denominator. Then, we get as the answer as 1/4 or 1/4. Ngayon, yung example natin kanina, doon sa multiplication of fraction na 1/2 times 1/2, ipapakita lang natin sa parteng ito yung sa figure. Katulad ng sinasabing, ang multiplying fraction is taking part of another part. Halimbawa, 1/2. So, yung shaded part ay 1/2 times 1/2. Yung 1/2 ay times 1/2. So, yung 1/2 na yun, yung shaded, so, kukunan muli siya ng kalahati. So, yun yung sagot o yung equal ay 1/4. Ngayon, yung kalahati dun sa shaded, ang lumabas na lang is 1/4. 1/4 siya ng isang kabuuan. Ayan. Sunod tayo example. 1/4 times 1/2. So, given natin. Solution, 1/4 times 1/2. So, again, yung 1 times 1, dahil yung 1 and 1
ay numerator and 4 at 2 naman ay denominator. Pag multiply lang natin yon, so makukuha natin yung 1 times 1 equals to 1 and 4 times 2 is 8. So ang ating sagot ay 1/8. Okay, ngayon pakita natin yung example nating number 2 kanina. Pakita natin sa figure. Ngayon yung 1/4, so ito yung 1/4 times 1/2 is equal to 1/8. So yung 1/4 dito na nasa left part times 1/2, kukunin pa natin yung kalahating parte niya. Ngayon ang magiging sagot natin is 1/8. Bali 1/8 na siya ng total o ng isang kabuuan. So ito kasi yung figure. Yan. So meron tayong 4 na 1/4 sa isang buo. Ngayon kinuha natin yung kalahati. So ang kalahati ng 1/4, ang kinalabasan ay yung nakuha nating part ay 1/8 ng isang kabuuan. Yan, isa pang. Yan. Another example. Given -3/4 times 2/5. Solution -3/4 times 2/5. So again, multiply po natin yung -3 sa numerator na 2 at yung denominator na 4, multiply natin sa denominator na 5. So review po muna tayo ng multiplying of integers. Ang rules, same sign positive and unlike sign negative. Positive times positive is equal to positive. Negative times negative equal to positive. And positive times negative is equal to negative. And negative times positive is equal to negative. Now, so we have -6/20. In this case, we need to simplify the answer -6/20. Kailangan yung sagot natin ay naka-simplest form. Ang gagawin, divide natin both side, both numerator and denominator ng 2. 2 is the common factor. So 6 divide 2, meron tayong ngayon nasagot na -3, and 20 divide 2 is 10. Ang ating sagot ngayon ay -3/10. Given 2 times 2/3 times -5/6. Solution, again we have -5/6. 2 times -5 and 3 times 6 is equal to -10/18. -10/18, gaya doon sa nauna, kailangan ang ating sagot ay nasa simplest form. When you calculate with the fraction, you should always give your answer in its simplest form. Ang gagawin natin ulit, kunin natin common factor, at ang common factor nila ay 2. So 10 divide 2 and 18 divide 2. So we got -5/9. And -5/9, yun na po yung sagot natin. Given 2/3 times 9/10. Solution. Sa given po natin na 2/3 times -9/10, may napansin po tayo dyan. Yung 2 na numerator and 10 na denominator ay merong common factors, at yung 3 at 9. So we can cancel common factors from numerator and denominator.
So sa pagkakataong to, yung 2 ay common factor niya sa 10 ay 2. Then 10 divide 2 ay 5 at 2 over 2 ay 1. So sa 3 and 9 naman, sa 9 ay 3 dahil 9 over 3 is 3 at 3 over 3 is 1. Para mapadali yung ating pagmumultiply ng rational numbers. Ngayon, meron na tayong natira na 1 times negative 3 sa numerator at sa denominator naman ay 1 times 5. Kaya ang ating nakuwang sagot ngayon ay negative 3 over 5. Isa pang example. So may given tayo na 4 over 3 times 3 over 5. Solution, 4 over 3 times 3 over 5. Sa left part po natin na tinuturo ng arrow ay may tinatawag tayong improper fraction. Wala namang problema, okay lang yan. Improper fraction multiply by proper fraction, diretso lang tayo. Ngayon, nakita natin yung 3 na denominator at numerator ay pareho, we can cancel out. Then, matitira sa taas ay 1, ganun din sa baba. Ngayon, meron na tayong 4 times 1 at 1 times 5. Kaya ang sagot natin ay 4 over 5. Yan. 1 and 2/3 times 7 over 10. Solution natin. Ito. Sa pagkakataong ito, sa left side natin, yung 1 and 2/3, kung mapapansin natin ay mixed number. So, kailangan, o mixed fraction, kailangan ma-change natin siya sa improper fraction. Tulad dun sa example kanina, na may improper fraction at proper fraction, diretso lang tayo. Sa pagkakataong ito, kailangan yung mixed number, para ma-multiply natin ng maayos, kailangan mailipat muna natin yung mixed number o mixed fraction sa improper fraction. So, paano? So, yung 1 and 3, kailangan multiply natin. So, 1 times 3 is 3. At yung sagot naman natin doon, i-add natin sa 2. Now, 3 plus 2 ay 5. At kukunin natin yung denominator na 3. Ngayon, meron na tayong improper fraction na 5 over 3 na nanggaling sa mixed fraction na 1 and 2/3. Yan. Imumultiply na natin to ngayon sa 7 over 10. Kung makikita, kung mapapansin, yung 5 at 10 ay common factor nila sa 5. So, 5 over 5 is 1 and 10 divide 5 is 2. Meron tayo ngayon na 1 times 7. Makukuha natin ay 7 at 3 times 2 is 6. Kaya meron tayo ngayon 7 over 6 or pag sinimplify natin sa mixed fraction, meron tayong 1 and 1 over 6. Yan. Let's practice multiplying rational numbers. Yan. Yung 3 over 5 ay yung 3 po natin dito ay numerator at yung 5 naman natin ay denominator. So, meron tayong example dito, 3 over 5 times 1 over 5. Ngayon, 3 times 1 is 3 and 5 times 5 is 25. So, ang sagot natin ay 3 over 25. So, focus ko ngayon dito yung ating problem na 6. Try to solve.
sagutan na natin. A. Sagot natin dyan ay 2/27. Sa B naman, sagot natin ay 11/72. Sa C, 1/13. At sa D naman, 6. Sa E, 4/21. At sa F, 7 and 1/7. I hope na nakuha nyo ng perfect yung ating practice. Yun lang po. Salamat po.